kayo kasi kapag nag-edit kayo sa Kinemaster, laki-laki na nakasulat na watermark. Naiinis ba kayo kasi limited lang yung pwede nyong gawin sa Kinemaster? Huwag kayo mag-alala. Turo ko sa inyo kung paano matanggal yung watermark na yan at paano nyo magagamit lahat ng music effects, lahat ng yan sa Kinemaster for free. Wala kayong babayaran. Game premium ang Kinemaster nyo. So it means lahat magagamit nyo, lahat ng music, effects, filter, transition, lahat ang gagamit nyo. So let's go. Tuturuan ko na kayo kung paano. So yan, nakasapi na tayo sa cellphone natin. Punta tayo sa Google. Tapos, search nila ang AC Market download. Yan, very good, very good. Tapos next, yan. Pindutin nyo lang yan. Yung pinakauna. Tapos, ayan, nasa AC Market na tayo. Huwag kayo mag-alala guys, safe to. Hindi kayo makakakuha ng virus kung yun yung iniisip nyo. Pindutin nyo lang yung download now. Ayan. Wait nyo lang, magda-download na yan. Check natin dyan. Ayan, download successfully na. Ayan na. Installing. Ayan. Ayan na, yan na. Ayan na siya. Andyan na siya, guys. Open natin. Para download natin yung Kinemaster. Allow nyo lang, allow. Allow nyo na. Siya nga, inallow nyo. Nasaktan lang kayo. So, andyan tayo. May ads pa. Search nyo lang doon. Yan, Kinemaster. So, yun na guys. Pindutin nyo lang yan. Tapos, yan. Free download. Yan na. Yan. Hintay lang, hintay. May ads yan. May ads. Panoorin nyo lang yan. Hininaan ko kasi baka makapiright tayo. Yan na. Finish na, finish. Yan. Download started na. Pindutin nyo lang yan para makita nyo kung ilan na nag-download. Yan. Tapos na. Download. Successful guys. Install ulit. Installing. Ayan, okay na. Nadownload na lang.